Hi mga kutsi! Ngayon nga ay patawid kami papuntang Sabang Banban. Galing kaming Pulong Janlo. Wala ho kasi kaming maulam. Bigas lang ang dala namin. Sabi kasi nila tito, doon na lang daw kami manguhuli ng mauulam namin. Abay, lawit na lang ang dila. Wala silang mahuli. Taib din kasi. Buti na lang may tindahan dito. Bumili kami ng pansit tapos sardinas. Yun na lang isasahog namin. Nagulat nga din ako. Madami-dami ang tao dito. Napakaliit lang kasi niya tignan. May kamag-anak rin pala kami dito. Pagdating namin dun sa bahay nila, abay merong isda. Kaya yung binili naming pansit, sinuop na lang namin sa isda. Maya-maya nga dumating yung ate ko, si Ate Jingjing. Katrabaho yan sa bakery, ang layo-layo ng pinanggalingan. Ang bilis-bilis dumating. Partida po yung dinaanan niyan, lubak-lubak pa. Ay naku, alam ko na kung saan ako nagmana. Marami-rami rin po talaga akong kamag-anak dito. Sa katunayan, dito po ako ipinanganak sa Kapalonga, Camarines Norte. Bicol naman baga ini. Dahil lang nagdakula sa Bicol, kaya diit lang ang aram sa Bicolano language. Bago nga ho kami bumalik sa Pulong Janlo, ay inakyatan pa kami ng mura. Ayan si Insan ka, galing manakyat. Katunayan, nahihiya nga po kami at kamahal ng niyog ngayon. Pero ganun ho talaga sa probinsya, hindi papayag na hindi kayo mahainan. Pinainom na, may baon pa. At ayun, ang layo ng aming bangka, hibas man kasi ay. Pabalik na ho kami ng Pulong Janlo at baka gurutom na ang mga tao doon. Baka kami ang kainin. Bahala sila, basta ako busog dito sa mangga. Ang sabi ho nung magbigay sa akin, napulot lang niya to kung saan, ay basta masarap siya na yan.